Hulaan nyo guys kung saan kami pupunta. Andito kami ngayon sa Dell Osso Family Farm sa Lathrop, California. Pumila kami para pagkuha ng tickets. And then, pagpasok mo, makikita mo yung country store nila. Marami ka dyang mabibili. May tinapay, may olive oil, at marami pang ibang products nila. Siyempre, saan pa ba kami didiretso? Kundi sa gitna ng farm kung saan naroroon ng corn maze. We chose to enter the corn maze entrance number 1 kasi kami lang yung tao. Nakakaligaw siya guys kasi puro mais lang talaga yung makikita mo. Ayan, umakyat na kami sa first clue para makita namin kung nasaan na kami. And then, look, 3 clues yung pwede mong akyatin. At night, So good. chopping little kid. Yeah. Ayan, nakalabas kami. Kahit naligaw kami guys. Ayan, maraming mga mapapaglaruan. Ma-enjoy talaga yung mga bata. Iba-iba. Pero may mga place din na hindi kami pinuntahan. Ayan, we tried to have some mini golf. This is my second chance to try the mini golf, pero nag-enjoy talaga ako kasi gusto ko matuto mag-golf. Ayan na siya. Nakailang try din kami sa bawat station. Hindi talaga kami expert guys. Ito, chance ko na. Here goes Tiger Woods. Siyempre, ang isusuot nyo dito dapat yung mga pwede nyo madumihang sapatos kasi talagang lupa yung habangan nyo sa corn maze. Kaya yan, rubber shoes ako na pwede nyo madumi. Hey, you actually got 3. Good job. Siya ulit. So close. I think guys it's 8 or 9 stations. Kasama na to sa buying entrance fee. Ayan, ang lawak niya guys, nakakatuwa. And then on this corner, pumunta naman kami sa mga animals. Ayan, meron sila dito goat. Ay shoot, hindi pa pala, doon pa pala kami sa rolling tunnels kasi hindi nga pala kami nagpunta sa haunted mansion. Dito na pala yung mga animals. Ayan, may mga slides for the kids. Ayan. Dito may mga pig race sila dito pero we didn't try. Yan yung giant slide nila. We didn't try din kasi bad. May tiny town. Yan, may mga ponies. Pwede ka sumakay pero $10 yung mga guys. Additional $10. Horseback riding. Ito yung real life merry-go-round. Pero di ko nag-try. And then, ito yung mga goat. Ayan. Which one? Nakakatuwa. With the ball.
May malaki, may maliit. You got the pig with a goat, and these are the ponies. Ito mga pony nila na hindi muna ginagamit sa merry-go-round. Pahinga siguro ito mga to. And then, yeah, sumakay kami sa hayride. Tumila kami dyan. Sumakay kami. Yan ang truck na sasakyan namin para marinig namin or malibot namin yung other part ng farm. Ayan, nag-iikot na kami dito guys. Ang dami nilang mga puno. Welcome aboard the Dell Osso Family Farm hayride. Also, We're of glad the to have family you here. with their farms. Please keep your arms and legs inside the wagon. All the many changes we have made the last few years for our guests' Alam niyo enjoyment. ba, karamihan Dell Osso dyan is Farms mga is not just Pilipino for na pumpkins and a corn maze I don't anymore. know, hindi yata nila kami alam na Pinoy. Ayan. Meron silang vineyard. Ayan, may zebra nga pala kami nakita na ligaw na isa. Pony. Ituran mo siya, pero yan, pony galit. Look at that guy. Ang ikot pa kami sa medyo front. Mga tindahan, may mga stores din. Parang kung sa Pilipinas, perya-perya. Tapos ayan, pumunta na kami sa pumpkin patch. Pero we didn't try to draw. Yan, may nakasalubong pa kaming vlogger. Ayan. How much are the blasters this year? Ito, pumasok kami. Yun ang merry-go-round nila. You get to And shoot then, pumpkins. Oh, Ito yung iba pa nilang stores. Papasok na kami sa pumpkin patch, the guys. pumpkin patch. Oh, the pumpkin patch is good. Nagpicture nga pala ako dyan. Ang daming pumpkin, iba-ibang size, nakakatuwa, iba-ibang colors. Ayan, nagpicture-picture lang kami dyan. Hindi kami nag-try mag-paint ng pumpkin. Ayan, bawal daw mo po sa pumpkin, pero syempre mga bata is okay lang, magaan lang sila. Dun kayo sa haze, upo. Ako guys, huwag kayo magsusot ng madaling makapitan. Ayan, ito na, nandito na kami sa blaster. Ayan, nag-try kami. Nakaka-enjoy. Batuhin mo ng, barilin mo ng apple. Parang stress reliever. Ayan, nakakatawa. 2 buckets yung binili namin kasi $15. Isang bucket, nakalimutan ko kung magkano. I think it's $8 or $10. Yung dalawang bucket is $15. Ayan. Kung stress ka yan, mag-blaster ka. Marami ka. Natuwa ako kasi pwede mong barilin yung pumpkin, tapos may sasakyan pa. This is my first time to try this one. So, talagang parang nabundok ako. That's fun. Ang bigat po niyan. Ayun yung ano, yung car na babarilin mo. Got it? Alright. First time ko. Hindi ka pa, oops, hindi ka pa ako. You push it. You push this. Nope, Kasi may nope. stool kasi doon Push para that. hindi mga Alright, now you're loaded. Where are you going for? Hindi ko nga napansin na kung saan tumama yung apple ko. Hindi ko pa inulit ng video. Huh? You don't... Siyempre, enjoy na enjoy. May pasimpat-simpat pa ako nalalaman. Akala naman. Kasi sipat. Actually, umakit na ako sa amin sa stool, guys. Yan lang. Thank you. Bye.